The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito tamang oras mo po ba ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Ano naman kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Miyerkules para magbigay ng serbisyo publiko. Live din tayo napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV Digital Channel 15 sa Metro Manila at Channel 62 sa GMA For the Box. Umpisahan na natin mga kaaksyon ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Ako Bicol Party List Representative Saldico at Representative Raul Angelo Gil Bungalon nagsagawa ng medical mission sa Malilipot, Albay. Eto mga kaaksyon, ngayong araw ay isang medical mission nga ang inihatid ni Congressman Saldico at Congressman Gil sa ating mga kababayan. Kaya mula kaninang alas 8 ng umaga ay nag-umpisa na ang pagbibigay ng libreng check-up at gamot sa mahigit 300 katao. At hanggang ngayon sa hapong ito ay patuloy pa rin silang nagbibigay ng serbisyo. At sa katunayan niyan, live si Nomer Corporal, ang ating tabang ora mismo patroller para sa medical mission dyan sa Malilipot, Albay. Magandang hapon sa iyo, Nomer. Yes, Ms. Rems, magandang hapon. Kumusta, Nomer, ang kaganapan dyan sa isinasagawang medical mission ng Ako Bicol Party List dyan sa Malilipot, Albay? So ayan nga, Ms. Rems, may isang oras na alauna na ngayong hapon, is tuloy-tuloy pa ang isinasagawang medical mission at dental mission. At yan ni Congressman Gil Bungalon, Ako Bicol Party List po ni Congressman Saldico, at katuwang rin dito si Congressman Joey Salceda at Farida Didayco. Para malaman natin ang buong detalye ng activity nito, makakausap natin ang coordinator ng Ako Bicol dito sa bayan ng Malilipot, Albay, si Sir Joey. Ma'am Rems. Hello po? Yes, Joey, magandang hapon sa iyo dyan. Kumusta? Ilang beneficiaryo na ba yung nabigyan ng libreng medical check-up at nakatanggap itong mga libreng gamot dyan sa Malilipot, Albay? At sa ngayon po, ito po ay nasa 300 pennies po ang nagbigay ng libreng gamot at libreng medical check-up po dito sa Malilipot. At magkasabay din po niya, mayroon din pong dental check-up po at dental bonus din po ng item. Okay, so anong mga barangay ba or hindi lang ba isang barangay, pati yung mga karatig na barangay dyan sa Malilipot, Albay ay pwedeng magsipuntahan dyan para mag-avail nitong libreng medical check-up ng Ako Bicol Party List? Yes ma'am, at nga sa ngayon po ay 3 barangay po ang nabigyan ng medical mission dito. Ito ang Santa Teresa, San Francisco at Binitayan. Pero po kanina po mayroon din po mga pumunta, may lumapit sa akin na mga taga-ibang lugar din po pumunta dito. It's welcome naman po sila mag-walk-in para magpa-check up. Okay, so as of this time, kumusta? Ano ba yung mga mostly na mga pasyente ang pinapatingin nila sa doktor? Ano yung mga usual na mga sakit na naandyan? So kanina po, mayroon pa yung mga matatanda, mga high blood daw sila. Tapos meron naman po yung ibang, may mga lagnat, may mga sipon. And then isa po nga, yung may mga mild stroke, nandito po, nagpa-check up kanina. So halo-halo po ang kanilang mga karamdaman na nagpa-check up. At tuwang-tuwa po sila na nakareceive sila ng ganitong
libreng gamot po dito sa ating medical mission. Okay, aside sa ating mga kababayang congressman, mga lideras dyan, sino pa ba yung mga katuwang ng Ako Bicol Party List para isagawa itong medical mission dyan sa munisipyo ng Malilipot? Sa ngayon po dito tumulong din po dito po yung mga PNP para tumulong din po sa atin dito. Ang mga barangay official din po, ang tanod, andito po mga PHW ng bayan ng Malilipot ay tumulong din po dito. At yung nga po dito, ang aming Vice Mayor na si Lando Bulante, tumulong din po para dito sa aming mga beneficiary po. Kasabay din po dyan si Roger Vitara, ang aming pong kasalukuyang na tatakbong mayor po dito sa Malilipot ay tumulong din po dito sa amin. Okay, so ilan ba yung target na beneficiaryo na mabibigyan itong medical check-up, libreng check-up, at syempre hanggang anong oras pwedeng mag-avail yung ating mga kababayan ng libreng check-up at syempre libreng gamot dyan sa inyong lokasyon? Ako, ito nga po, sabi ko nga po kanina, isa sa 300 po ito. Beneficiary po, mabibigyan ito. Pero po sa aming katayaan po namin dito, hindi po ito lang 300. Mahigit po ito sa 300 kasi marami nga pong mga walk-in na gusto magpa-check up. At ngayon nga po, ongoing pa din yung tinatapos po yung check up ng doktor. Kasi kanina po, mga 12:30, nag-cut off na po tayo. At marami pa rin nga pong gusto magpa-check up. Pero dahil oras na rin po, in-stop na po natin kanila. Kaya po ngayon, tinatapos na lang po namin yung mga check-up po ng para sa doktor. Kung nakita po yan dito sa likod namin. So, ibig sabihin ito... So, tinatapos pa rin po yan. Okay, so ibig sabihin ito, Joey, dahil dagsaan yung ating mga kababayan na nagsipuntahan dyan, meron ng cut-off. Opo, nag-cut-off na po sila. Pero po, tatapusin po ito kung nandito ngayon para magpa-check up at dental pa po, tatapusin pa po ito. Siguro mga 50 pa rin po itong tao na nandito ngayon na nag-aantay para matapos ang kanilang check-up at dental po. Ayun, so maaga pa pero talagang nag-cut off na dahil marami yung mga kababayan nating nagsidagsaan dyan, ano? Joey, Opo, para naman doon sa... para sa mga iba pang mga kababayan natin, Joey, na hindi pa nakapunta dyan at hindi pa nakapag-avail, meron pa bang mga susunod na medical mission yung Ako Bicol dyan mismo sa Malilipot, Albay? Yes po, mayroon pa po tayong abangan dito. Inaantay na nga po ito, lalong-lalo na yung mga taga-isla. Ito po ay ang last na lang na medical mission namin dito sa Malilipot. Ito po ay sa isla. Ang tatlong lugar din po ito sa isla. Ito ang Salvacion, Santikon at Sulong. So sana po, bago matapos ng taon na ito, may makagawa po tayo ulit ng medical mission doon. Pero target po namin yan, within this year o kaya po, by January, magawa na po natin itong medical mission doon sa isla. Okay, so with that, Joey Bedis, maraming salamat at congratulations sa inyo dyan, ano? Dahil naging matagumpay itong medical mission ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat. Yes po, maraming salamat po. Maraming nga po. Okay, maraming salamat din sa iyo, Nomer Corporal, ang Ako Bicol Patroller dyan sa Malilipot, Albay. Eto na. Ma'am Rem. Okay, salamat, Nomer. Samantala, mga ka-aksyon, dumako naman tayo sa ating tabang on the road. Tayo naman ay nag-ikot sa Tiwi, Albay at isang pasub-vendor ang aming nakilala at nakausap ang kanyang nakakaantig na kwento at ang sorpresang ibinigay sa kanya ni Congressman Saldico. Panoorin po natin ito. Alright mga ka-aksyon, panibagong araw, panibagong tao ang ating hahanapin sa daan para mabigyan ng tulong at bagong pag-asa mula kay Congressman Saldico. Kaya mga ka-aksyon, ngayon, samahan niyo kami. Tara! So yun mga ka-aksyon, nakita natin si nanay. So mukhang matagal na siyang naandyan, umulan na, tumila na nag-ulan, pero parang wala pa rin bumibili sa kanya. So bantayan natin si nanay, no? Tingnan natin kung kumusta naman, kung meron siyang magbibenta ngayon. So si nanay ay bebenta ng mga paso dito sa Tilian.
Okay, mga ka-aksyon, tara babayin natin si nanay at makipagkwentuhan tayo para malaman kung meron na bang benta si nanay talaga sa mga oras na ito. Tanghali na kasi So, tara mga ka-aksyon, samahan niyo ako. Lamang po kami na. Ano po? Kaya po kami buhay naman. Kami nahurak pa sana. Awara ka pang binamano. Dili naman. Oo. Sa iyo to, nay, kayong gumagawa nito? Tanghali na, nay, wala pa kayong binamano? Ano pa? Ako pa yun na kayo liba ko. Oo. Saan to gawa, nay? Sa pulo ko. Bolo? Saan nyo to? Kayo yung mismong gumagawa? Mga ilang taon ka nang gumagawa nito, nay? Yung tagal na lang. Mga 64 na ako. Mga na ngayon. 4 years na gano'n. 4 years na? 50 years na. Mga 30 years na. 30 years? Ito na talaga yung ginagawa nyo. Ilan na anak nyo, nay? Anak ko? 10. 10 ang anak nyo. 2 na lang ang walang asawa. Oo. Pero lahat yun na pag-aral nyo dahil dito. Yung iba hindi. Asa magkano naman ganito, nay? 180 man lang po. Mura na, no? 180. Aside sa paggawa nito, nay, ano pa yung mga pinagkakakitaan nyo? Ano yun lang. Ito lang, talagang. Sino ang gumagawa nito? Ito ako yung gawa niya. Ikaw, meron kayong kurmahan. Kayo sa ilalim may yung bakong malaki at saka ibabaw yung isa talaga. So, ikaw mismo ang gumagawa nito, nay. Gaano kahirap yung buhay na yun? 10 anak niyo, si Mr. may... Ngayon naman lang. Ako na lang ang nagpapa. So, buti na yun, hindi ka ba nagkakasakit? Oo, wag naman na. Sa kung ako pa magkasakit, wala. Malaba pa ako, malinis pa sa bahay. Ang daming gawain. Makatapos, pakalaba, pakalinis sa bahay, magawa ka naman ito. Minsan mga alas 12, alas 11. Magawa ka nito. Alas 11 ng gabi? Pag uwi, anong oras ka dito umalis? Hapon. Pero gaano kahirap na yung buhay? Mahirap talaga, mama. Mahirap lalo pag wala kang pera. Mahirap manghahanap ka pa sa iba. Nangungutang ka pa kung walang pera. Kung di ka pa makapangutang, mapunta ka naman sa isa. Mangutang ka naman. Mahirap talaga na mahirap. Dumating na ba sa punto na parang tong buhay na to? Oo. Sabi ko, hanggang matitiis ko ang pagtiis ko. Tiis ko. Ano yung pinaka nangyari sa buhay mo na parang tinanong mo si Lord, bakit ganito? Sabi ko sa Lord, kung yung itinaw sa kuya, di, tanggap ko sa magiluto ko. Kaya ka man si magiluto. Yung man sinikampan Lord, na araw kayo. Kung nga, sabi ko, ang pagtios, matitios ko pa, hanggang na kung tawan man akong hinawak ang mahal na ama, tanggap ko. Paano yan, Nay, pag minsan, siyempre, nakakaramdam ka rin ng pagod, masakit din yung katawan at ulo mo. Yun na Diyos ko. Sa mga anak nyo, Nay, may nakakatuwang din po kayo. May mga siyempre, may mga ati na. Kami basang magparahagad. Kaday kami niya, kayo man niya, sa mga ate mo kulang pa nga sa magkakantang mga ate niya. Opo. Kanya niya, mahagad pa sa ko. Kung ito ako di, tao. Pero kung daya naman, hindi ka daya. Oo, kung mahila man ang binta, ang kasaba, grabe sa uran, dumog-dumog na niya ako, masang buong. So, bilhin ko na yan, Nay. Tapos, yun pa, Nay, na Koron? Oo. Tapos isang Maliit man po malaki.
So ayun mga ka-action, binila natin si nanay dahil sabi ni nanay, wala pa daw silang benta. Actually, yung isa na nakasama ko, yun yung benamano ni nanay, pero kakaunti lang. So, meron pala si nanay na asawa na may sakit, 10 yung anak. Siya yung gumagawa lahat ng mga pasong yan. Siya yung nag-uurna, tapos nagpipintura. So, yun, si nanay naluluwa kanina kasi wala pa raw siyang pananghalian ngayon kung walang mabibenta. Kaya bumili tayo, So, hindi alam ni nanay na hindi lang yung surprise natin sa kanya. Meron tayong ibibigay na grocery packs, isang sakong bigas, at pera. Yan. So, lapitan ulit natin si nanay, Iyon! Ano yan, Nay? Panigurado mo na para pag may bumili pa sa'yo. Eto. Sa bahay nyo na, ilan na lang kayong magkasama? Si Mister? Oo, saka dalawang apo. Yung dalawang apo nasa iyo? Ako na nagpalaki. Ikaw na nagpalaki. Nag-12 na siya. Oo, upo ka, Nay. Meron akong sa'yo, Nay. Sorpresa. Gusto mong sorpresa? Ano? Bahala ka mo kung anong gusto mo. Ilabas nyo nga yung ating sorpresa kay nanay. Pikit ka, Nay, pikit ka. Pikit ka, nanay, pikit ka, nanay. Ayan, bilisan nyo at nakapikit na si nanay. Nanay, 1, 2. Okay ka na, Nay? Ready ka na? Nay, Merry Christmas! Merry Christmas po, Nanay. Ayan. Kasi, Nay, nakita ka namin kanina, tanghali na, wala ka pang benta. So, ayan po, Nay, isang sakong bigas at grocery packs. Kami po ay galing sa Ako Bicol, Nay. Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Salamat. Okay, ni Congressman Saldi ko po. Ayan, so, hindi lang dyan ay nagtatapos. Meron. Nice. Kasi nakita ka namin, Nay, na... Ayan, Nay. Nasa magkano pa yan, Nay? Oh, 4,000. Ayan, Nay. Yay! Merry Christmas po sa inyo, Nay. Okay? So, okay. So, ano yung masasabi niyo? Thank you, Ma'am. Merry Christmas. Mapagpalaan ka man ng maraming kapatid. Po. Nay, kaway-kaway ka sa camera, Nay. Ako Bicol na yan. Ako Bicol, Tabang Ora mismo na ni Congressman Saldi. So kayo po na yung napili namin na mabigyan ng maagang pamasko. Salamat po. So kami po ay umiikot para makahanap po kami ng aming matutulungan sa daan. So kanina, mga ilang ikot na po kami na tinitingnan po namin kayo. Tapos wala po kayong benta, balik kayo ng balik. Uulan, tapos tatakpan nyo ulit, tapos hihinto yung ulan, titila, bubuksan nyo naman. So, kita po talaga namin na yun yung napakahirap ng inyong pong hanap buhay.
Di ba talaga mahirap talaga nalakuan. Mauran, mainit, mataklo. Pag dahil naman nauran, mabukas ka na naman. Pag mauran, ang taklob ka na naman. So ngayon ay nabigyan ka na ni Congressman Saldi, isang sakong bigas, grocery at cash. Anong pakiramdam niyo, Nay? Masaya, ma'am. Magaan, ma'am, sa loob. Nabigyan ako ng pamasko ni May Kapal. Ano po yung masasabi niyo kay Congressman Saldi? Salamat po, Congressman, kang pamasko mo sa ako. Yeah. Malaking tulong po ito, Nay. Matakulang tulong. Salamat, ma'am. Tapos, So ano, solve Nay? na. Pwede ka ba namin samahan sa bahay niyo? Pwede. Ang bahay namin, ma'am, gaba. Okay lang, ma'am. Daman na. Ano, Nay? Maiba ako. Okay. Sige, hatid namin kayo, Nay, ano? Sige po, ma'am. Ayun. Salamat po sa inyo, Apo Bicol. Lalo na sa sa Lord na may pamasko na sa kuya na handog. Kaya magaan ang sa kong pakiramdam. Kaya masaya ako, ma'am. Kako ako po pamasko na handog. Salamat sana po sa inyo. Alright mga ka-action, isa na naman na kababayan natin ang ating natulungan at nabigyan ng bagong pag-asa. Kaya mga ka-action, abang-abang kayo dahil sa mga susunod na araw, baka kayo na ang aming susunod na matulungan sa daan. Mga ka-action, ito si Remy Araneta Mendones para sa Tabang on the Road. Tara! So yan mga ka-action, si Nanay Rose na aming nakilala sa daan sa TV Albay at nabigyan ng sorpresa ni Congressman Saldico. Yan ang Tabang on the Road. Mga ka-action, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, Ako Bicol Party List nagsagawa ng libreng kasalang bayan sa Camarines Sur. At mamaya, bago matapos ang ating programa, ay dalawang maswerte na naman ang ating kababayan ang mabibigyan ng maagang pamasko mula kay Congressman Saldico. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay sarupong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan.
Kaiba't naman po ang satuyang programa, ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, muya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa Indong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Indong Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa Indong pagtangkilid asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indong Gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinot sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Nagbabalik mga ka-aksyon ang Ako Bicol Tabang ora mismo. Eto mga ka-aksyon, isang kasalang bayan ang isinagawa ng Ako Bicol Party List sa Milaor, Camarines Sur at nasa 17 pares ang nabiyayaang maikasal nitong Sabado lamang. At isa sa mga pares na ito ay sila Erlinda at Amador Colliantes na mahigit 14 na taong nang nagsasama. Ang kanilang nakakaantig na love story, panoorin po natin ito. Love knows no age. Hindi lang para sa mga bata ang kilig pagdating sa pagmamahal, kundi maging para rin sa mga young at heart. Isang halimbawa rito ang mag-live-in partner na sina Erlinda at Amado. 14 na taon na sila simula nang magkakilala sa kanilang pinagtatrabahuhan. And it was a case of love at first sight. Pero hanggang saan aabot ang kanilang pag-iibigan? Dati nagtatrabaho ako sa Alimang Resort sa isang parpel, nagpipintura pa ako doon. Tapos siya naman po, nag-ano po siya, tagalaban ng mga bidsit, yun po kami nagkakilala. Tapos po, sa yung mga pabalik-balik ko doon sa trabaho, nandun naman siya, kaya doon na kami nagkakilala. Ako naman, wala akong malay na, kasi wala na akong balak na maghanapan ng kasama. Kasi yung nakapokus ako dun sa isa kong anak. Tapos nagkataon na yung mga kasama ko, hindi ako tinitigilan. Meron daw magpapakilala. Kasi ito naman, palagi nasa labas, ako naman maraming ginagawa, dahil labahin, dahil nagtatrabaho ako dun sa hotel. Hanggang ilang buwan ata yun, inabot 3 buwan. 3 buwan, December ata yun, inabot. Hanggang 2009, kakilala kami. Nung mag-decide na ako na, after 3 months, nag-decide ako na umalis na dun sa tinatrabawan ko. Tapos 2010, nang pumunta ako dito sa kanila, dito sa lugar nila. Hindi na ako bumalik sa amin. Hanggang nagsama na kami, nagkaroon ng isang anak. 2011, pinanganak ko yung anak namin, na lalaki. Yung sa papa ng anak ko, hindi talaga maganda yung naging experience ko. Yung nakikita ko sa kanya, yung palagi nakangiti, para sabi ko, parang ang bait, sabi ko. Kaya nung nagtagal, nahulog na din yung loob ko sa kanya. Hanggang pumunta na ako dito sa kanila. Sama kami. Dati may asawa ko, kaya lang, hindi na namatay. Tapos mayroon pa kong isang maliit na, ay 2 pa. Kaya para naisip ko na rin na kailangan ko talaga mag-asawa ulit kasi walang mag-ano sa mga anak. Pag galit yung isa, huwag mong sasabayan. Uunawain. Sarap lang sa pakiramdam na may nakilala ka. Tapos, parang gumaan yung pakiramdam, may tutulong na sa anak ko. Kasi ang hirap. Ang hirap-hirap ng pinagdaanan ko. Nung nakilala ko siya, parang nagbabilong lahat. Naging masaya yung buhay ko. Kahit na hindi natin sinasabi na hindi perfect yung pagkasama namin, pero kinakayanan namin na labanan yung mga pagsubok na dumadating sa buhay namin. Siya na siguro yung dawan para sa akin. Naglalaro-laro lang kami dito dati. Yan inaano ko lang, parang masaya. Yung parang gusto ko, yung galing sa trabaho, pag-uwi. Gusto ko pag-uwi, gumaan yung pakiramdam. Yung gumagawa na lang ako ng mga bagay na nangingiti siya, talagang dumadating siya. Kung noon, masalindot yung buhay ko. Ngayon, nagsasabi ko na parang para sa akin, perfect na. Kasi dahil sa kanya, natupad yung mga pangarap. Natupad yung pangarap ko sa anak ko. Kapag tapos, yan nakakatulong na rin sa amin. Tinuring ng tunay na anak. Kaya yun yung bagay na masasabi kong natanggap namin mag-ina na dahil sa kanya. Yung mga takot ko noon, napalitan na namin sa'yo. Kaya ngayon, yung iyak ko is saya, kasiyahan.
Hindi na siya yung iyak na kalungkot. Tapos na ko dyan. Ang gusto ko na lang na makasama siya. Kaya kahit na may mga taong may maririnig kang hindi maganda, hindi ko yung pinapakinggan. Siya lang yung pinapakinggan. Kaya kami nagtatagal ng ganito kasi yung mga desisyon lang namin yung iniintindi namin. Kasi yung pag pinapansin mo yung ibang tao, parang hindi sila makakatulong. Para sa akin, walang ibang makakatulong sa amin. Kasi kami lang naman talaga yung dalawa. Kasi kung iisipin ko yung mga sinasabi ng mga ibang tao, yun yung magpapabagsak sa pag-asama namin. Pero pinanindigan ko sa sarili ko na kaya ko to. Basta nandyan siya. May kasama ako habang buhay. Para tuluyang matuloy ang Road to Forever ni na Erlinda at Amado, isang programa ang inihandog ng Ako Bicol Party List at ito ang Kasalang Bayan 2024. Matapos ang 6 na buwan na preparasyon, naganap na ang pinakahihintay na pag-iisang dibdib ng 17 magsing irog sa St. Joseph the Worker Parish, Milaor, Camarines Sur nitong Sabado, ika-14 ng Disyembre. Ang 17 pares ay mula sa bayan ng San Fernando, Minalabak, Milaor, Gainsa at Kamaligan. Matapos naman ang misa ng kasal sa simbahan, idinaos ang reception sa isang hotel sa Naga City, na kung saan nagkaroon ng mga ito ng pagkakataong ipagdiwang ang kanilang kasal kasama ang kanilang mga magulang, ninong at mga ninang. Ang Kasalang Bayan ay handog sa kanila ng Ako Bicol Party List. Sa pangunguna at inisyatibo ni na Representative Saltico at Congressman Jill Bungalon. Nagpapasalamat po kami sa Ako Bicol dahil sa kanila natupad ang matagal na naming pinapangarap at labis-labis ang aming kagalakan. Sobrang kaligaya ng aming nararamdaman sa tinagal-tagal ng aming pag-usama. Ngayon lang talaga nagkaroon ng katuparan yung mga pangarap namin na maging isa. Dahil sa kanila, maraming mga katulad namin ang napaligaya sa araw na ito. Sa Ako Bicol Party List, may forever. Ayan mga ka-aksyon, ang mga magkasing irog na ngayon ay legal ng mag-asawa sa tulong ng Ako Bicol Party List. So, road to forever na sila magsasama. Kaya congratulations sa mga pares na naikasal sa tulong ng Ako Bicol Party List. Sabi nga ni Nanay, nahanap niya na ang kanyang the one. Samantala mga ka-aksyon, ito naman, dumako na tayo sa maagang pamaskong hatid ni Congressman Saltico sa kanyang mga masugid na taga-subaybay. Huwag na nating patagalin pa at tawagan na natin ang mananalo ngayong hapon. Nasa linya na ng telepono. Hello! Ayan, tinatawagan pa lang. Maswerte kayo, kaya kung kayo yung matawagan ngayon, sagutin nyo kaagad dahil kayo na yung napili naming maswerteng winner. Hello, magandang hapon. Magandang hapon po. Ano po yung pangalan ninyo? Taga saan? Gina Noblisala po, del Rosario, Naga City po. Taga Naga City, ano yung pangalan? Dahan-dahan lang. Gina Noblisala. Tina? Gina Noblisala. Okay, sige, Gina. Nanay Gina. Po. Alam niyo po ba kung bakit namin kayo tinawagan? Opo, isa daw po ako sa napili. Isa ka sa napili? Para po sa mabigyan ng pamasko. Sigurado ka dyan? Opo, deserve ko po. Nanonood po ba kayo at nag-comment sa aming live? Opo. Lagi po. Lagi kayong nanonood. Kumusta? Meron na po ba kayong pamilya at mga anak? Meron na po. May asawa at anak na po ako. Ilan po ang inyong asawa?
Isa lang po, siyempre. Ilan yung anak? 5 po, 5. Opo. Konti pa lang. Gusto mo pang dadagdagan? May plano pang dagdagan? Ay, wala na po. Okay na po ako sa, di ba? Okay lang. Masarap ba gumawa ng ano? Ayoko, masarap. Mahirap naman magpalaki mag-anak. Masarap gumawa ng masayang pamilya. Ayoko, siyempre. Okay. Kung talagang nanonood kayo ng aming live, ano yung masasabi mo sa aming kwentong naihandog ngayong hapon? Yung pong kay nanay po, yung pong isang sa natulungan yung sa tabi ng kalsada, napaka-swerte niya po dahil siya po siya sa natulungan niyo po. Opo, naantig po kayo sa kwento ni nanay? Ay, opo, sobra po. Opo, so... Sila po yung mga dapat talaga tinutulungan. Tama ka dyan. Plano mo din bang tumambay sa daan? Ay, malay mo. Sa bahay lang po ako nakatambay. Ayun, sa bahay lang. Opo, okay. Galaga po ng mga anak. Tama yan, nanay, ano? Dahil yun yung trabaho mo or yun yung gusto mong alagaan ang iyong mga anak. Opo. Dahil dyan, nanay, ikaw po yung maswerteng napili naming mabigyan ng 500 pesos ngayong hapon. Thank you so much po. Thank you so much po. Merry Christmas po. Malaking regalo na po yan para sa amin. Opo. Saan niyo po gagamitin yung 500 pesos? Sa anak ko po. Karawan niya po. Karawan niya? Sa ano po, 31, December 31 Ay, po. Pagdagdag po, panghanda. Opo. Okay. Advance, Merry Christmas and advance happy birthday sa iyong Happy anak. New Year. Opo, thank you so much po. Maraming salamat po. Sana po marami pa po kayo matulungan. Kay Kong Salvi ko po. Thank you so much po. Opo, maraming salamat din, Nanay Gina Noblesala. Congratulations po. Huwag niyo pong ibababa. Huwag niyo pong ibababa ang tawad. Alright, congratulations. Dumako naman tayo sa ating pangalawang winner of the day. Hello? Hello? Ayun, tinatawagan pa. Sagutin mo na. Hello, magandang hapon. Hello po. Magandang hapon. Magandang hapon po. Opo, pwede po ba magpa-deliver? O bakit ka po natawa ate? Nanonood po kasi ko ng Ako Bicol. Nanonood po kayo ngayon ng live. Yes po. Ayun po. Congratulations dahil nanonood ka ate ng live. Kayo po yung maswerteng napili naming mabigyan ng 500 pesos. Salamat po, ate. Opo. So, meron ka po bang gustong sabihin patungkol po sa kwentong natunghayan niyo po ngayong hapon? Na po, namahiling po na dakon po itong Salvi sa pagkakasal po. Ayun, so doon ka naman. Amado po. Okay, so maulan po dyan sa inyong lugar, ate? Maulanan po. Taga saan ka po? Libmanan, Camarines Sur. Ay, Libmanan, Camarines Sur, opo. So, talagang maulan po, ano? So, congratulations po, ate, ano? At ano po yung gusto niyong sabihin kay Congressman Saldi dahil maswerte po kayo dahil kayo po yung mabibigyan ng 500 pesos. Salamat po, Kung Saldi. Sana po magkasama po ang mga tabangan mo po na araw nila. Ngayon na naman pong pangpak na ngunya lugar na po dahil po napili. Salamat po. Wala po kayong bakal bagas. Pangbakal bagas. Opo. So, congratulations, tamang-tama ate. Ano, ipapadala ka agad po namin itong 500 pesos para makabili na po kayo ng bigas. Yes po. Salamat po, Ate Ren. Opo, salamat din po. Huwag niyo pong ibababa yung telepono at kakausapin po kayo ng aming staff para malaman po yung detalye nyo para makuha nyo kaagad po itong 500 pesos. Congratulations po. Yes po. Salamat po. Merry Christmas. Merry Christmas. Kaya mga ka-aksyon, saan ka pa? Manunood lang po kayo ng aming live tuwing 1:00 ng hapon at maaari na kayong makatanggap ng 500 pesos. Siguraduhin nyo nang umantabay sa aming program at baka kayo na ang susunod na maswerteng mapipiling mabigyan ng maagang pamasko. Muli mga ka-aksyon, para sa mechanics, para kayo po ay manalo, panoorin po natin ito. Mga ka-aksyon,
Pasko, Pasko, Pasko na namang muli! Gusto mo ba ng maagang pamasko? Dahil ngayong buwan ng Disyembre, ang tabang ora mismo ni Congressman Saldico ay araw-araw nang mamimigay ng 500 pesos! Kaya't ano pang hinihintay nyo? Sundin na ang ating mechanics! Una, dapat nakafollow ka sa social media pages ng aming programa mula sa Facebook, YouTube, TikTok at Instagram. Pangalawa, manood sa aming live program mula Lunes hanggang Biyernes, 1:00 hanggang 2:00 ng hapon. Pangatlo, mag-like, share at comment sa aming live program ng inyong opinyon tungkol sa inyong napanood. Pang-apat, mag-iwan ng inyong detalye sa aming Facebook Messenger, pangalan, address at contact number. Oh, huwag niyo nang palampasin to ha! Sumabaybay na sa aming programa. Baka kayo na ang susunod naming matawagan at makatanggap ng 500 pesos! Merry Christmas mga ka-aksyon! Ayan mga ka-aksyon at 7 araw na lang po mga ka-aksyon. Pasko na! Merry Christmas mga ka-aksyon! At sa mga nais humingi ng tulong sa aming programa, eto, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, 8:00 ng umaga hanggang 5:00 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, 8:00 ng umaga hanggang 1:00 ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Co Center sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules, mula 10:00 ng umaga hanggang 12:00 yan ng tanghali mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Gowa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, 8:00 ng umaga hanggang 4:00 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol tabang ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol tabang ora mismo. At hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat! Ito ang Tabang Ora Mismo. Action ko sa mga nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo